Okay, so touchdown na tayo dito sa may Moto Changi. Ay natin ginaganyan, nabali. Hello. Ganda naman. Anong follow? Follow yung page. Paano ba mag-register? Hi, sir! Okay, so how's it going, Kabalen? And welcome sa ating panibagong vlog. So ngayon ay nandito tayo sa may Jose Abad Santos Avenue. Yan, yung pinaka malapad na kalsada dito sa Pampanga. At ngayon ay Sunday, May 17, 2026. Yan. And for today's video ay pupunta tayo dito sa may SM City Pampanga para makita or umattend sa very first experience natin dito sa may Makina Moto Changi. Gagawin dito sa may SM City Pampanga. Yan. So dito pa lang matraffic na. Yan, no? So nakita natin doon sa mga vlog, bali 2 araw ito. Kahapon nag-start and then hanggang ngayon from 9 AM to 9 PM. So dapat kahapon pupunta tayo rito, kaya lang pupunta tayo ng malakas na ulan. Kaya hindi na tayo natuloy. At ngayon, hopefully hindi na masyadong ulan para at least makapunta tayo doon. At may pakita ko sa inyo at makita rin natin for the first time kung ano ba yung meron doon sa may Moto Changi. So sa mga vlog sa FB nakita natin ang daming mga paninda at ang daming mga parang bike show, parang gano'n, marami naka-display ng magagandang mga motor. Finally, nag-go na rito. So gaganapin yata yan doon sa may amphitheater. Two-way traffic. Hanap tayo naman parking dito. Wala na yata. Puno yata ako. Dito baka pwede na. Okay, so touchdown na tayo dito sa may Moto Changi. At dito pala sa parking, super dami na. Yan o, puno. Daming tao. Puno yung parking. Mamaya hanap tayo ng spot para makapag-drone. Yuasa battery. Ito maraming jacket at boots. Gold runway.
discount. Then dito Makoto. Gulong. Riding gear. Ganda ng motor. These tires. Gano'n itong riding shoes nila? Bagong pa yan, Porto. sundan din sa Dry fit custom. Ganda ng setup. Horizontal ah. Hello. Napagulong lang. Dami. Ito. Jabber. Ito mga Bentia. Buy one, take one, 2.8. Ito, mura yung mga helmet na ito. $4,000 ito. Milano painted. Ito pala yung mga classic na helmet. Tracker. Laki. Ito yung presyo ng mga jabber. Yung langis ni Shut top box. Ang gandang setup ng ano niya, 360. Transalt. So solid to. Alpha lifestyle. Ito. Maganda to. Ang babae. Hindi, mahal ito. 69. Ganda ng mga po. Hindi, saan yun? Ay, natin ginaganyan, nabali yan. Hello. Hello, ladies. Ito ang daan.
maganda yung weather. Unlike kagabi, na-stranded tayo ng halos 30 minutes. Banda tayo rito. Ano bang meron dyan? Follow lang po. Hello, madam. Anong follow? Follow yung page, tapos pwede na po kayo maglaro. Ah, okay. Ito po, t-shirt, Alice and tapos page. So, papalo yung page and then mag-join na. Ah, okay. So, hi sa kanila, oh. Kaganda, oh. Ito, ano ba yung meron dito? Easy, right? Ready ka na? Okay, 3, 2, 1, up! Okay ka lang. Kaya naman. Ito, ano bang Hindi meron? naman. Okay, ready? Okay na? 17. Okay, pre. May isa. Sige. Gusto na mag-shoot eh. Ang tayo mong tanong. Okay, sige. Okay, ready? Sige, tama. Balata mo. Go! Go, sige. Pag na-shoot mo yan. Agoy! Sige ba? Ay! Pre-shoot mo. Okay, congratulations. Dahil siya yung unang naglaro, bigyan natin ng keychain yan. Bigyan natin ng keychain, pre. Ito yung keychain na sabi ko sa leg mo. Okay, sana po kayo dito. RCB. Ayan, ito si Kuya. Si Bossing, ito si Bossing. Free lang ba to? At challenge. Free lang to? Ah, okay. Free, RCB. Yan, thank you. Ayan. So pagka kailangan ko na ba i-shoot yung ating ring? Hello. So, malilito ka rito. Malilito ka rito. Nandun pala yung mga motor na magaganda, oh. Tingnan natin yung mga motor na magaganda rito. Jersey. Ah, yun. Dito pala yung test drive. Yan. Dito. Wow. On the big bike. Iba-iba pala. Yun. Parang ano yun, Royal Enfield yata yun. Tapos ito parang Pehon, yung green. And then ito, DS. Yun naman, parang Pehon. ARY. Ito yung ARY. Ito yung gano'n kalagi. Mamaya mo din. Ayun yung mga magaganda yun. Classic na Royal Enfield. Ah, ito yung demonstration. Pag-cement lang, ayun. May tag dito. Yan. Okay, ito pala. O, tinanggal na yung gasolina siguro nito. Ganda, no? EDB, no? Ah. Electric, sir. Oo nga. Naglalas ng ilan yung battery? Ilang Ang battery kilometer? po, lithium is 2,000 cycles. Meaning, Ilang 7 years. Ilang kilometer? Ang isang charge nito, sir, kaya 150 to 180 kilometers. 180, kaya? Malayo na yun, ah. So, sir, Oh, malayo na yun. Right? Manila, Laguna, balikan ng times 3. Kung city drive lang, isang linggo, hindi mo na maubos yun. Oh, yes, sir. Ang isang full charge nito, sir, 92 pesos. 22 pesos. Magkano yung ganyan? This one is around 171 Pampanga price. NCR 168. Ah, okay. Mas mahal dito sa Pampanga, mas malayo. Yes. How about this one? Ito po, nasa around 120. 120.
yung mga nakaset up na motor. Ayan, dito yata yung mga pwedeng i-test drive. Yung magandang scrambler, Express 500. Mababa lang pala yung seat height. Mababa lang. Tapos, yung nakita natin kanina, Falcon X400. Ganda ito yung CX. X180. Dito, magte-test drive siya to, si Spider-Man. Ayan. Yung isa, ito ba yung Bear? Oh, Bear 650 yan. Hello. Bali, ano pangalan mo? Takurimoto, sir. Ha? Takurimoto. Shoutout, Takurimoto. Hindi natin siya makilala eh. Tignan nyo naman, no? si Spider-Man. Ha? Magte-test drive. Ha? Test drive ito. Ha? Ayan. Depende rin siya sa content. May 12 tayo. Sa ngayon, sir, hindi ko Paano ba mag-register? Hi sir! Hello. Good afternoon. Good afternoon. Sir, Hello, guys. scan lang po tayo. Actually, test ride din po. Test ride. Sir, may dala kayo helmet. Lang po. First ever natin mag-test ride dito. Piliin natin yung Himalayan. Yung Himalayan or yung Scrambler. First ever test ride natin sa Himalayan.
Sir Sak. Sir Sak. Ayan o. Congratulations. Makina. Hello. Ano meron dyan? Parang drag race o ano? Stunt riders pa lang. Habang nagpapakita ating mga stunt rider, makikisuyo po doon sa mga nakaupo sa harap. Tayo po, tayo. Tayo. Okay? Para po makaliwan na kung nagkaroon ng problema yung ating mga stunt riders. No? At syempre, pasalamatan natin yung brand na ating mga dapat na recognize sa pag-suporta sa ating stunt show. Syempre, nandiyan ang magnet up, yung nandiyan po ang pag-taniter mo. Nandiyan po ang para sa head protection, Spider-Man works, performance that works. Nagagaling magpawili. Stunt na bawal gayahin sa pampublikong daanan. Mga rider na kontrolado ang bawat galaw. Kaya dahil yung mga cellphones mo na makikiingay para sa Are you ready? The Traction Masters! However, Traction Master, we have Mark Louis, Joseph, Raven, and Isha. Rider ng Taytay, walang takot sa winning, burnout at matinding composite. Hello, madam. Ano bang meron dyan? Ano bang meron dyan? Pero sa lupin na Pinawin. At proud So let's go at least go over socials po and you get a chance to win our t-shirt. Siyempre, eto marami na nakakilala dito. Bye, sticker. Paying with sticker. Dinutukulan Pagtagan mo. Sa-vlog ko. Ang tall, dark, and First one. gentle giant, ang stunt robot, Urban Ayun si madam, oh. Rider, Ito yata yung pinaka-sexy, eh. San Miguel. Sa mga nakita ko rito. At syempre, Pangalan mo? sino naman yung Ha? makinig sa tanggol dyan, no? You're Lou. Ang stunt robot. Kasaan ka, Lou? Taga-tagig po. Naging. Nandiyan si Sir Mac. Ay, si Sir Sak. Dito. Nakita ko. Hanggang kailan kayo dito? Last day today, sir. Then, mamaya
against blue. Nag-iisang Royland. Red Rider, Motocross Rider, Stunt Rider mula sa Bulacan, Isa Mendoza. Ganito. Huli tayo rito. Ay! Sino to? Look who's here. Okay, ito yung mga malulupit na gamit nila kanina. Ayun. Hello, sir. Ang lulupit. Ito yung pinakamalupit. Salamat, bossing! Si Madam, oh, ang galing. Boss, Lady Rider, oh. Oh, ang galing. Galing, di ba? Galing niya. Ang galing niya mag-control Oo. ng ng proper Oo nga. throttle. Full control talaga. Talaga, Oo. 160 pa yung motor niya, boss. Very precise, no? Precise move. Boss, masaya ba sila? Masaya, boss! Once again, shout out sa kanila. Ayun. Oh, mga stunt rider. Dito naman tayo magpapalala. Yung mga malulupit na gulong. Ano ba ito? Ang GD. Ito pa lang yung train custom. Ayun, 50%. Kano makayalagay? 50%. Selected items lang. Magkano pag 50%? Ayan o, nagbibigay ng sticker si Madam. Anong sticker yan, Madam? Sticker ba? Shout out kay Madam. Ano mo, Madam? Turin po. Sorry, nasa hello. Bali, ano tinitinda nyo? Yung mga gulong? Mga gulong, mga shock. Ayan, OKM Racing. Okimura rin. Thank you. Ano ito? Shock test? Ha? Interior? Yun. Pag-test nila. Hindi mo lang alam yung bakit. Nandito pala si General. Uy! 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 O, di ba? Kaya katiba yung DC Monorack. DC Monorack. Tapos kakabitan dyan ng shot TR41. So, tingnan natin kung ano ang outcome. Let's go! Di ba, ang galing? Bye! Kahit ganito yun yun, oh. Tinitest ni General. Durability test. Boss. Nandito pala si Idol Reed. Eh. Ay, salamat. Sige po. Idol Reed. Pwede magpa-picture. Kumusta na? Ayun na. Shout out. Hello! Higit tayong idol ta mo first time. Eh. Shout out! Thank you, sir. Picture na po. Boss. Solid. Wala na ba, sir?
Keychain? Ay, kitchen. Keychain, no? Ah, Sa labas ko na nga. Kitchen, Sir, ay, sir, sticker, oh. sticker boss, oh. 3D, sir, 3D. Sticker, boss. tsaka ano, 3D sticker. Ah, ayan, no? Sir, change niyo Ah, po ganito. 120. Ay, sticker, sir. Ay, naka-free tayo. Boss, Sticker at boss. tsaka Kaya kailangan Keychain, ko lang yan. po kayo with item. Boss. Yan, no? Okay, thank you. So ito yung hinahanap natin, yung mga immortal bag. Ah, ito yung mga stuntman, no? Stunt riders. So, ito pala yung mga immortal bag. Yung mga presyo nila. Sale, 270. Ah, ito yung belt bag Sasabay na. mo sa school ng ano, ng bearing. Tapos pag-aalisin mo na sir, tanggalin mo. I-balance ko lang sir. Then ito. Naka-sale 765, meron na tayong ganyan. Ito yung gusto natin. Version 2 ba to? Ay, yung kalupan yung 765. Oo. Ini, tangketang ADB. Kalupan. Malin, 170. Malya pa yung kitang. Yan yung burrito. Chest bag, belt bag. Tignan natin, tignan natin yung version 2. Tanong natin. Version 4 na yan. Version 4. Yan na po yung pinaka-date. Philippine made yan sir. Ang quality naman yung good. Opo, 450. Sir, may. Ano usapin ko tayo mo pag Pag binili daw, anong free? May free ba? Pag binili ka? sticker lang sir ang kasama. Sticker? Pag naka 1,000 kayo sir, may free po tayo. Pag Pinasama namin kaya peso. Sticker. Di ba pwede yun? Hatiin niyo yung cup sir, pag yun. Isang Ah. cup lang sir every 1,000. Sir, baka meron ka 20. Bibigay mo na kay kuya. So yung freebie pala rito, pag naka 1,000 ka, yun, 999. Ayan. So yung sa atin, di umabot. Kaya ano na lang. Meron sir, marami. Ah. Maraming stock tayo. Dadaligan po yung ano? Oo, Oras na eh. Ano kasi yan sir eh, naka-discounted na siya. Tapos, yung mo isang ganyan. isang ganito sir. Sige po. Okay, pagsamahan namin ni Isang kuya. ganyan, tsaka isang freebie. Ito Tapos po. isang ano lang. Version 4. Kukuha ng stock siya. Ito, mga mini driving light. Ayan. Immortal. Dagdagan mo lang yung sticker para may share din natin. Nag-vlog ka sir? Oo. Anong page mo sir? Yun Yung page natin. Sa'yo din sir? Sir. Tingnan natin. Ayan. Yun, thank you po. Ah. Sir, bayad. Baka makalimutan mo. Malulugi ka. Oh. So, yun. At least may remembrance tayo dito sa may event na to. Yung makina Moto Changi. Nakabili tayo ng Immortal Mamay 150 belt bag. pa kayo. Okay, so medyo nagdidilim na. Baka mamaya maano na naman tayo ng ulan. Matsyempo na naman tayo. Kagagabi, tignan nyo gaano ka dilim yung kalangitan. So I think dito na magtatapos yung ating very first experience sa makina Moto Changi dito sa may SM City, Pampanga. So again, salamat sa panonood and ride safe always, kabalan. See you when I see you, and Troy Landas is signing out.